Nagdawidlaw na sa suga. Suga kay wala na to gawa. Fresh na to daan for me eh. Oo. Napangista ko siya noon. Namin man fresh. Mami sila nga din dua. No? Buot pa naman lang si ano, Nang. si Dan. Ni mo do pare-pareho kasi imo ka. Ay lang kayang napudutan yung mga ano, mga bubuot na. Sidli na mo man. Oo, no? Etsy. Pero na bata niya, no? Mami mga gwapo mga bata nila dabod lagko na balaga. Ay naman kami yo kita mo Ano, nagalong. huli na siya. Wala pa siya blakagit huli. Naka-live ko sa YouTube. Oh, chiplan na kana. Una pang dessert kumpara sa ano. Bufo ka sa karon ba? Jimay. Ara ka da Jimay. Ara ka da Jimay ang ba? Kabi kasi masi di ari sa tubang ko. Oo. Ay, yun, nangalo-halo. Ay, mga halo-halo. Nangalo-halo kami, oh. Tapos ang bata ko, Ari. Ang ihada mo, Ari, di. Nanago na naman sa hindi sa. Ayaw niya talaga, eh. Nananat ga, no? Ha? Ano pa, oh? 10 pesos lang kami for packaging sa barbecue, ma'am. Okay. Mga Oh, may bayad na yung plastic. Ngayong sulugan dito. Ito ang una, dati wala. Yung take out kami, aran. Mahal ka na, no? Halos tanan na. Halata ko ay sabon ko, pwede ma-island, Oo, no? oo. Ano pwede mo yun? Built-in ang baterya. Ayugat, hindi naman, si. Ambot! Ako may na-open. May bakal mo lang, wala ka kabalo. O kalabangan. Gamitin. Hindi ba ako may gamit sa cellphone? Baka ako lang ng December. Bebe. Feeling ko wala. Pinakaparato ko na inabakal ko. Motorola. Pero ginlaskan kasim. Ha? Ginlaskan kasim. Ano yung baka kumara sa ano? Cellphone company. Kaya mo na. Ang cellphone ko nga isa, naguba. Ay pa? Dati ko. Hamit. Daw magatas. Nauhaw lang ako. Tangi mo, tuya ko ng pagkaon, hindi mo na makaon to, oh. Customer number 27, please claim your order. Thank you. Ngayon kami lawak na. Naulubo ng mega, okay, kanamit sang halo-halo. Yung palakat ko ni Shalin sa balay. Palakat to SM. Ako, mo man lang kinalakat ko dahil para mabuhinan akong taba. Customer number 6, please claim your order. Thank you. Wala man nila na-declare ang phone sa ano, pa-reserve ko. Wala man. Eh, dani nagbakal ko. May gwapo. Be, ang tawa, be. Budlay man ang uy. Eh, alam ko lang dito, ma-open nila ha. But lang, be, try be. Natanlog pa nila sa... Hindi nga yan, sa kilid yan may salaksakan na. May pwede, guro ka. Siguro. Idalong ko lang, no? Oo. Di ko idalong ba? Ara daw, aron lang ito. Ito. Sa ano na lang, sa customer service. Ano ko bago? Tapos ano ko ay? Gani man. Kalabot ito, ano muna. Ama na biyo, kayo may ginalukit-lukit na. Ay, wait, be. Ha? Oo. Tatlo ka plate na, walang ko. Oo, pwede man ga. Oo, ayaw, wala. Ako, alam na rin mo. Family fiesta, likod.
Kaya, way ginawa mo ka. Kuha ng, tama ka dumudamo, nagali. Ayawan ka na. Uy, take out pa ng iba. Pwede na lang na take out, makaon ka, geng. Hindi pa saya ganahan makaon. Buwan. Di mano na lang ko. Tita, magsay mo makaon eh. Oo, may kalangasi ko. Ang gani, may sili. Chicken oil na. Thank you, ga. Customer number 48, Take out na lang ang barbecue. Ho. thank you. Kita mo, Salamat. Ano siya? chicken oil na ga. Ano? Chicken oil na ga. Extra nga chicken oil. Arawang do yellow na bala. Mabutang ka bala kanon. Butangan sa chicken oil. Yan. Yes. Only in the Philippines. Okay, say ko. Ato kaon ko. Okay, gada nanay. Ay, tita mo masi, oh. Okay lang ga, okay lang. Kuha na. Pangkandos ka lang, tika no? Tita, thank you. Kalangasi niya lang ako, may. Thank you, Tita Masi. Nag-family, kami mong family fiesta. So, family fiesta. Siya ako, soy sauce. Siguro, natawabi ka. Ako na, cellphone ko kasi magtabuglaw. Nahuya, sir ba? Ay, galo lang oh. Nahi, ganun ka. Nahuya siya. Naluyaon na yung bata. Ang dugo. Oo, sausawan niyo. Okay lang. Wala, ako pa makuha kayo. Nabuya-uya kasi kita masin. Talaga isa lang din. Kulit sa Amerika. Classmate kami na. Wala ka pa yung espiritu. Ito muna, siguro ng tawa. Siguro mo espiritu. Wala masin. Kanon ba, no? Dahil sa kanon. Kuha ang chicken na ba? Nahuya ka niya bata. Oo. Ako na nakuha. Dua tada. Halo ka. Hindi mo ko pala kaon kanon subong. Hindi mo ko pala kaon nit. Balay ka. Wala ko liray. Ako namin laluto, no? Oo. Kasi sining na nila. Oo, kasi sulit ngayon. Wala na, may ako yung magaluhalo. Bebe ka. Kaya ka kayo rin. Ano? Sabaw ka mo. Sabaw ka mo. Sabaw ka pa? Sinigang. Sinigang nila nga sabaw, gusto mo? Kaya nahagal. Free lang, no? Wala na din sa gagatinir. Sorry, gida. Lagi matry ako eh. Try sa iya lang. Ano na? Oo. Wala sa mo naman. From ni Silveran? From other parts of the world. Alien. Sorry, gida. From Jamaica, mo ba lang ang tsura do? Mexicana nga daw. Mix. Customer number 4, please claim your order. Thank you. Uy. Ano ba rin? Higopon eh. Sige, higop. Yun na din sa mga lalaki. Nami kita sa ba?
Quick live lang ni ga. Bye. May makaon kami, anay.